Hello guys! Welcome po ulit sa aking YouTube channel and welcome to Ireland. So nakapag-shore leave po tayo guys, and for today's video ay isi-share ko po sa inyo yung pag-assemble po ng multi-stage compressor. So bago po ang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe and pakiclick na rin po yung notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos pang i-upload. So tama na muna yung gala guys at magtrabaho na po tayo. So umpisa na po natin. So guys, ito po yung kanyang crankshaft. So i-insert na po natin yung mga bushing po niya. Ayan po. Then sa pag-insert po ng bushing, pwede rin po nating i-heating po siya para umexpand at hindi tayo mahirapan sa pagpasok dito sa shaft. Then pagkatapos nating i-insert yung mga bushings po niya, so ipasok na po natin siya sa loob ng housing. And bago po natin ipasok, ilagay po natin muna yung mga connecting rod para po sa high pressure side at saka sa low pressure side. So ipasok po natin ng sabay po sila. Dahan-dahan lang po. Ginagawa mo. At ayan na, ipasok na po siya. So patayuin po natin. Tingnan po natin siya. Ayan na po. Nakaset na po siya. Then ilagay na po natin yung cover. So pagkatapos po nating mailagay, isusunod naman po natin yung kanyang flywheel. So mabigat po ito guys, siguro nasa around 40 kilograms po yung bigat po nito. So lagyan po natin ng kunting langis para po hindi tayo mahirapan sa pagpasok. So tanggalin po natin yung cover po na ito para maipasok po natin siya. So, pwede po tayong maglagay po dyan ng eye bolt para po malagyan po natin ng sling at mayroon po tayong hawakan sa pagpasok po doon sa loob kasi medyo may kabigatan po ito. Lagyan din po natin ng langis po yung shaft sa loob para medyo madaling ipasok po siya. Then kuha po tayo ng sling, pasok natin sa eye bolt para meron po tayong hawakan. So ready nang ipasok, bubuhatin na po natin to. Nasa around 40 kilograms po ito guys. So ipipwesto lang po natin ng maayos.
So, napwesto na po natin siya. So, lagyan po natin ng kanyang washer at yung kanyang bolt. Oh my God! Wow! So, lagyan po natin ng thread locker yung kanyang bolt para mahirapan din po yung susunod na magbaklas po nito. At sabayan din po natin ng higpit po na parang walang bukas para sigurado na po ito. Ano ka nasisira, ulo? At isusunod po natin yung kanyang mga piston. Ito po yung sa kanyang high pressure side na piston. Ito rin po yung para sa kanyang low pressure side. So yan na po, naka-insert na po yung mga piston po niya. So ang isusunod naman po natin guys ay yung kanyang mga liner or yung kanyang cylinder block. So andyan na po, naka-insert na po lahat. And andyan na po siya, ready na pong ibalik sa kanyang pwesto or sa kanyang platform po guys. So dyan po natin siya ibabalik guys, gagamitan po natin siya ng chain block. So ililipat na po natin siya and andito na po siya guys, at nandito na rin po nagtatapos yung ating topic sa araw po na ito. Thank you for watching, see you soon, God bless.